So yan, magandang umaga sa ating lahat mga ka-DIY. So may gagawin na naman tayo. Bale, ang problema na naman nito ay kapag pinaandar mo sa umaga, hard starting, halos ayaw umandar. So yung nakikita nyo ngayon ay ito yung dating fuel filter na may kasama na yung fuel pump niya. Tapos itong isa kabibili ng namin ngayon. So mga nasa 1.3. Yan, so papalitin natin yung luma kasi matagal na rin to, halos mga ilang taon na rin. Kaya siguro nagloloko na. So yan, try natin salpak tong bago mga ka-DIY. Pero bago natin sasalpak, lagyan na muna natin ng krudo dito sa filter niya para mas mabilis yung sip-sip ng krudo kapag binombahan natin ito sa fuel pump niya dito. Ito yung binobombahan. Yan. So paano mo malalaman kung malakas yung higop ng fuel pump? So ayan. So kapag press mo pababa, tapos takpan mo dito, ito yung pahigop pataas. Tapos ito naman, itong isa palabas papunta sa fuel ay injection pump pala, sorry. So yun, may arrow siya dito. Yung arrow, yan, palabas yan. Tapos yung isa, yung arrow niya pataas, yan, papunta sa fuel filter, yan. Tapos itong isa naman, ito yung bleeder kung medyo ayaw magtuloy-tuloy ng andar, ganon. I-bleed mo lang, palabasin mo yung hangin para buo yung krudo na papunta sa injection pump. Yun mga ka-DIY. So lagay na natin. Lagyan na natin ng krudo. Kukuha lang ako ng embudo. So ayan, nakakuha na ako ng embudo para hindi matapon yung krudo. Yan. Yan. Tapos pag maglalagay kayo ng krudo, dapat yung walang, dapat yung bago. So lagyan na natin ng krudo. Hindi siya makahinga. Tumatapon sa ilalim. Taas natin konti. So yan, pause ko na lang muna. Lagyan ko lang ng krudo.
So yan, ilagay na natin tong bagong fuel pump. Tapos ipump pa rin natin para tataas yung krudo sa tangke. Yung krudo sa tangke para papunta dito sa fuel filter para makargahan. Ayan, post ko na lang muna, wala kasing magkahawak dito. So ayan mga ka-DIY, na lagay ko na. Bali yung may dalawang tornilyo doon sa likod. Yan. Dalawang tornilyo doon sa likod. Bali 12mm po yun. Tapos po yung ito yung hose na papunta sa tangke. Yan. Dito natin ilalagay. Dito. So yan. So yan. Tapos higpitan na natin yung clip nya. Higpitan natin. Saka natin bombahan sa yung fuel pump. Pasensya na kayo, mag-isa lang kasi ako nakahawak sa CP. Isa lang ako nagbibideo kasi. So yan mga ka-DIY, lagay ko na yung hose doon na galing sa tangke. Yan. Tapos bomba na natin. Yan. Yan o. Bilis lang niyang umangat. Nahigop na niya agad. Yan. So bombahan natin hanggang sa may lalabas dito sa out niya. Out ito. Punta dito sa fuel injection pump. Yan. Yan. Lakas. Yan. Yan. Kita niyo ba? May lumabas na. So lagay na natin tong hose doon sa injection pump. Yan. Yan mga ka-DIY. Higpitin natin ng mabuti para walang singaw. Meron kasi pag nagkaroon ng hangin yung fuel pump kailangan i-bleed pag lumambot ito. Dapat matigas to kasi pag malambot yan hirap umandar yung sasakyan. Yan, higpitan ko lang saglit. So yan, higpitan na natin yung hose na papunta sa injection pump. So yan,
Bumbahan natin ulit. Patigasin natin tong fuel pump niya. Fuel pump niya. Yan, may tagas siya. Yan. Ulit natin. So, tigas na yata itong bitak-bitak tong dulo ng hose. Yan, ikpitan na lang muna natin dito. Ikpitan natin ulit. So yan, ikpitan na natin. Bali, binaba ko na lang tong kanya, tong higpit niya para di na tumagas, mag-leak. Yan. Kasi dito may mga bitak-bitak na. Yan o, medyo tumigas na. Kaya binaba ko na lang dito sa malambot. Yan. Bumban natin. Tigasin natin yung yan. Tigas na. Yan o, ang hangin niya. Yan. Pag nararamdaman yung matigas na, ikpitan nyo na. Yan. Yan. Alas di mo na mabomba sa tigas. So yan. Yan, matigas na siya. So try na natin paandarin. So kabit lang natin tong positive niya kasi tinanggal ko kanina. Nagpa-plus ako ba kasi tumikit yung bakal doon sa starter na yun. Yung starter niya. Yan pa naman yung starting niya. Positive yan, tapos ground yun. Yan, lagay lang natin tong positive. Ingat kayo lang sa paghigpit dito sa positive. Baka tumama kayo dito sa bakal pag maghihigpit kayo. Kasi pag maglalagay kayo ng positive, dapat mauna tong positive bago itong negative para iwas yung spark. Magugulat kayo. Magugulat kayo kapag
dumikit yung positive doon sa body ng sasakyan, yung bakal. So yan, pitan ko na. So ayan mga ka-DIY, start na natin. Tingnan natin kung one click siya. Ayan. Start natin. Ayan. Ayan, one click siya mga ka-DIY. Patayin natin. Yan. Tapos i-start natin ulit. Yan. So one click na siya mga paps. Bale ito pala yung hindi ko na update sa inyo yung pag overhaul dito nun. So ito siya ngayon. One click lang. So success naman yung overhaul natin nun. So yan mga ka-DIY. So tiyaga lang. Kasi mga ganitong sasakyan luma na. Ma-maintenance talaga mga ganitong sasakyan. Medyo mahirap rin maghanap ng bagong pyesa. So yan. So pandarin ulit natin bukas mga ka-DIY kung hindi na ba siya hard starting. So yan, kakat ko na lang muna ngayon. So yan. 2,000 years later. Yan, magandang umaga sa ating lahat mga ka-DIY. So pandarin natin ulit yung sakyan, yung van, kung hindi na ba siya hard starting sa umaga. Yan mga ka-DIY. Pandarin natin. So yan, ang oras natin ngayon ay 8:30 ng umaga. So yan, medyo maaga pa naman. Yung sinabi ko nga kahapon na hard starting siya pag umaga. Dahil sa yun nga, bumababa yung crudo, tapos yung fuel pump nya malambot,
Hindi siya matigas na pisilin. Kaya yun. So testing natin ngayon kung aandar nga ba siya kaagad ngayon o one click ba siya ngayon. Ang ganda rin. Yan, medyo hiniter ko na lang muna konti. Tapos pandarin natin. Yan, naka-on na siya. Start na natin. Yan, umandar na siya. Yan. Naririnig niyo ba? Yan, umaandar na siya. Punta tayo sa kabila. Tapos lang natin yung pan para makita nyo na maandar siya. Ulom ni Sel. Sel ta ulom. Yan mga ka-DIY, maandar siya. Oh, yun. Andarin natin. So yan mga ka-DIY, yung naging problema lang niya ay yung fuel filter. Yung fuel filter lang yung naging problema niya. Dahil sa matagal nang hindi na palitan. So yes na mga ka-DIY. So kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa mga iba pang i-upload ko na DIY tips. So maraming salamat sa mga suportan nyo. Sana suportan nyo ang aking maliit na channel para mas dumami pa ang ating video. So yun lang mga ka-DIY. Ito ay Hyundai Grace H100 2000 model. Lumang van na to. Yan. So ma-maintenance lang talaga yung mga lumang sasakyan ngayon. Yan, so yun, kapag alam nyo na kada andar nyo ng umaga, mahirap siyang paandarin. Tapos check nyo yung kung nakiklik yung shut off valve kasi minsan yun yung dahilan eh. Kasi minsan yung shut off valve kapag di gumagana yun, hindi siya nagmamagnet, hindi nag-open yung crudo papunta sa injection pump. So yan, paano malalaman kung hindi gumagana yung
yung magnetic valve. So yan, i-on nyo lang, makikita nyo magki-click yon. Nandyan siya, oh. Dito lang sa nandun lang siya, yun. Yung may wire doon. Sa likod ng injection pump, yung magnetic magnetic valve. Yan. On natin. Tignan nyo. Linggin nyo kung magkiklik siya. Yan. Yan, medyo mahina lang yung kwan. Yung ganun. Minsan lang kasi mag-click yung tick. Yung ganun. So yan, okay na siya. Ang problema lang niya kaya hard starting sa umaga ay yung fuel filter. So yan. Yan yung fuel filter niya. Kapag hard starting siya sa umaga, kada magpaandar kayo sa umaga, makita nyo. Ayan, maraming salamat sa inyo. So, God bless. And thank you.